pare. Sauran na naman mamaya. May alam ako. Baka gusto mo sumama. Pasensya ka na pare, may gagawin pa ako mamaya. Sige naman na pare, sama ka na. Labas naman tayo. Para makapag-jamming naman tayo. Puro na lang kasi tayo trabaho. Pas muna ako dyan pare, may pinag-iipunan kasi ako. Ayaw mo lang naman atang mabawasan yung sahod mo, pre. Kuripot ka kasi. Pasensya na pare, may pinag-iipunan kasi ako. Tsaka baka pag natapos yung kontrata natin dito, wala na naman tayong trabaho. Ganito na lang pare. Sagot ko na lang inumin mo. Baka makasama ka naman sa amin. Wag na pre, nakakaya naman. Gagastos ka pa. Sige na pre, tagay tayo mamaya. Sasahod naman tayo eh. Hindi talaga pwede pre, may pinag-aaralan kasi ako. Ikaw bahala. O pare, late ka ata. Ba't di ka nakabihis? Huwag ka na lang maingay pre. Nag-login lang ako, may pupuntahan kasi ako mamaya eh. Baka mahuli ka sa ginagawa mo pare. Baka matanggal ka pa sa trabaho, sayang naman. Hindi naman ako mahuli, walang magsusumbong. Bago na naman yung damit mo at sombrero pre ah. Kasi gagala kami mamaya pre. Kung gusto mong sumama, sumunod ka na lang. Saan naman kayo gagala pare? Sa disco bar pare. Pas ako sa mga ganyan pare. Sayang naman pre, masaya dun. Ano, ayaw mo ba talaga sumama? Hindi talaga pwede pare. May gagawin na naman ako mamaya. Kailangan ng kumayod para sa future. Enjoy mo naman pare. Pasahin mo naman ang sarili mo paminsan-minsan. Hindi yung lagi ka nagtatrabaho dito. Hindi talaga pwede pare. Pasensya na. Sinusumpong ka na naman sa kakuriputan mo pare. Pero ikaw bahala, hindi kita pinipilit. Sayang naman yun. Pasensya na pare. Hindi talaga pwede. Pre, ano yung tinatawanan mo dyan? Ito pare, nakakatawa kasi ito pinapanood ko eh. Aba, bagong cellphone ah. Patingin nga.
Kabibili ko lang kahapon yan pare. Ang ganda no? Ayos to ah. Buti ka pa, may bagong cellphone na naman. Ikaw pre, kailan ka bibili ng bagong mong cellphone? Tingnan mo nga yung cellphone mo, basag-basag na. Kailan mo pa papalitan yan? Saka na ako bibili pre pag kumikita na yung negosyo ko. Ano ba yung negosyo mo pre? Basta malalaman mo na lang. Pinag-aaralan ko pa kasi yung tamang proseso. Puro ka naman ganyan. Wala namang bago sa'yo. Sanay na ako. Ito na po sir. Salamat. Stop. Bayad po. Salamat. Parang kilala ko yun ah. Malatitan mo. Uy pre, ikaw ba yan? Oh, pare, ikaw pala. Kumusta na? Saan ka galing? Ito, bumili ako ng ulam dyan sa karinderya pare. Malapit lang kasi dito yung pinagtatrabahuan ko. Ganun ba pare? Saan ka ba nagtatrabaho ngayon? Ayun, doon pa rin sa dati pare. Construction boy pa rin hanggang ngayon. Buti ka pa, driver ka na ngayon. Driver? Hindi pare, akin tong sasakyan na to. Talaga pre? Wow, grabe naman. Dating construction lang, ngayon may sasakyan ka na. Alam mo pre, hindi ko makukuha ang ganitong sitwasyon ko ngayon kung hindi ako nagsipag at nagsakripisyo sa trabaho. Buti ka pa pare, samantalang ako. Parang napag-iwanan mo yung panahon. Ay sir, naghihintay na po yung mga kamiting na sa loob. O sige, susunod na ako. Tara mo na sa loob pare. Oo pare, ikaw rin ba may-ari ng karinderya ito? O pare, sige, upo mo. Wow, ikaw na talaga pre. Grabe, kasi sabi ka na talaga. Parang di na kita maabot. Hindi naman sa ganun pre, wala pa rin nagbago sa akin. Ako pa rin yung dating ako. Ito na ba yung sinasabi mong pinag-iipunan mo pare? Oo pare, nagbunga na lahat ng pagtitipid ko. Sabi nga ng matatanda, pag may tiyaga, may nilaga. Tama ka dyan pre. Sana naisip ko na yan noong pa. Nagsisisi tuloy ako ngayon. Alam mo pre, hindi pa naman huli ang lahat eh. Kung kaya ko, kaya mo rin. Basta magtiwala ka lang sa sarili mo at sa taas. Oo nga pre, tama ka. Hindi pa ulang lahat. Susubukan kong magbago para sa kinabukasan ko. Tama yan pare, basta lagi mong isipin, lahat ng bagay sa mundo ay hindi permanente. Nababago rin ito. Salamat sa advice mo pare. Isa kang mabuting kaibigan. Sus, wala yun, natural lang sa magkaibigan ang nagtutulungan. Maraming salamat pare.